Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Magandang hapon. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. At ngayong araw na ito ay bibigay natin ang initial update sa aktibong low pressure area na may tag ID 921W. At in-upgrade na rin ito ng Japan Meteorological Agency bilang isang bagyo, tropical depression. Ang pag-asa, hinihintay pa rin natin. At kung sakali maging depression po siya, bibigyan po ito ng local name as Kabayan. So, hindi umabot dun sa pinaka-lowest sana. Okay, na 10. If mag-develop po ang pag-asa. So, kung i-upgrade nila, hanggang 11 lang po ang pinaka-lowest. So, eksakto rin 11. So, ito po yung ating initial update na yung Sabado, Disyembre 16, 2023. At, ito po ang ating Tagalog version. Pasensya na po. At meron pa rin tayong viral infection, ating coughs and colds. Ay nandyan pa rin, although nag-start na po mag-improve ang ating health. Maraming salamat po sa mga nag-pray po sa atin. Sana mag-improve na po ang health natin. Ngayon, ganun talaga pag panahon ng mga flu season, usually more going into winter. Talagang hindi po tayo nakasurvive. Okay, so punta na natin. Bago tayo magsimula pa lang, gusto kong pasalamatan ang ating mga partners, Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng siyudad ng Naga, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, ang ating Congressman Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. At also, promote din natin ang ating Komunidad Climate Action Center, yung mga willing magkaroon ng advance warning, yung kanilang Climate Action Center. Bumisita lamang sa ating website, typhoon2000.ph, i-click yung banner para pumunta kayo sa isang Google form to submit. Upon submitting, babalikan po kayo ni Mr. Aaron Cabasal ng komunidad para i-explain further kung ano itong Climate Action Center. Marami na pong mga LGUs na kumuha nito. Kasama po ang Siargao na posibleng daanan nitong LPA na ito na magbibigay po ng mga ulan sa area nila. So, napakaganda po itong mga produkto nila. Okay, so, umpisahan na natin ang update. Ito yung GraphSat kaninang umaga. Medium pa ang probability, but ngayon po nasa high probability. And any moment, kapag in-upgrade ng pag-asa, ay mag-i-issue rin tayong advisories maka mamayang gabi o late tonight. At yung Joint Typhoon Warning Center, nagkakaroon po sila ng parang power technical interruption. So, yung power system sila, inaayos nila. Monday pa sila babalik. So, wala mo ng mga updates dun sa Joint Typhoon Warning website. So, focus muna tayo sa ating mga global models as well as Japan Meteorological Agency and Pag-asa. And sa atin rin, sa ating website, iba naman yung kinukunan natin galing sa mga global models at gumagawa rin tayo ng sarili nating forecast. Okay, so huwag tayong mag-worry pagdating sa hangin. Wala masyadong hangin ito except kung nasa northern portion po kayo dito sa may taas nitong sirkulasyon dahil po makikita niyo lahat ng ulan ay nandito po sa may northern part nitong LPA. And hindi masyadong maulan dito sa may baba dahil po yan sa wind shear. Medyo moderate to strong ang wind shear dito sa may east of Mindanao. Although lumalaban po si 91W. At dito po ang grabing ulan. Pwedeng lumampas po ng 200 mm. So mag-ingat po tayong lahat na yung darating pong linggo hanggang Martes dahil po magpapaulan po ito sa Kabisayaan at Mindanao. Although ang pinaka-bulk ng rainfall ay nasa northern Mindanao, northern Caraga, Cebu, Bohol, Leyte, Negros. So, mga kababayan natin, mag-iingat po kayong lahat. Take all necessary precautions. Lalo na po kung bahain po ang inyong lugar. Dahil po malalakas ang ulan dala nito. Although may tayong El Nino, sa mga farmers, okay po ito sa kanila. But sa mga flood-prone areas, mga flood-prone communities, mag-iingat po tayong lahat. Talagang mag-prepare po. Kung kailangan mag-evacuate, mag-evacuate po tayo dahil medyo grabe pong ulan. Marami na pong mga bagyong dumaan dito. May hina, katamtaman, pero pagdating sa ulan, grabe po. Okay? Especially pag December. And
yung naalala niyo yung bagyong Sendong 2011. Grabe po, nagbigay ng ulan po yan dito. Yung Cagayan de Oro City ay talagang the worst flood ever in their history. So, mag-ingat po tayo sa pag-approach itong si 91W, soon to be Kabayan, kapag in-upgrade po ng ating weather agency Pag-asa. And aside from that, meron tayong enhancement ng Amihan, bababa po dito sa may Luzon. Ang Bicol, baka ma-affectuhan na naman ng shear line, pero sa linggo lamang po yan. At pwede mag-extend konti, early morning ng Monday. So, may mga pabugso-bugso ulan po tayo. Na yun nga, mayroon rin nakakanasan na yun na pabugso-bugsong ulan sa Kabikulan. Hindi pa masyado. Okay? At sa ating fast animation, so yan po, kitang-kita po natin ang pagkapal nito mga kaulapan na magbibigay ng ulan sa Visayas at Mindanao sa loob ng 48 oras mula na yon. At sa ating zoom-in satellite animation, ay kitang-kita pa rin na napakagandang panahon sa Visayas at Mindanao, but yung mga sinasabi nga ng mga matatanda, pag magandang panahon, tapos pag sunset, medyo mapulang-mapula ang kalangitan o pinkish skies, ay meron po yan a sign of an approaching rain system or storm. So ito na po yan, pag na yung sunset, nakita ninyo mapula ang kalangitan sa Mindanao, Visayas, watch out po dahil may papalapit pong rain system na magpapaulan na yung late Sunday hanggang whole day of Monday. And then sa Tuesday, whole day naman po, papaulanin ang Palawan. So mga kababayan natin sa Palawan, Puerto Princesa, okay? Lalong-lalo na dito sa may Balabac, town of Balabac, ay magpapaulan po dyan ng mga malalakas dahil po sa system na ito. Okay, so yan, dito yung Amihan. Expect natin yan within the next 24 to 48 hours. Ito yung wind shear. Medyo malakas na yung wind shear, but kagaya natin, yung ulan ang pinaka-focus natin. Kahit hindi siya mag-develop o malusaw siya, balik from a tropical depression into a low pressure system, magbibigay po ito ng grabing ulan. At marami na po sa ating mga kababayan na naninirahan sa mga flood-prone areas. Yan po ang real truth na nakikita natin ngayon sa growing population ng ating mundo. At ito yung oceanic heat content, not much. So, probably LPA lang siya na aktibo or tropical depression, pinaka-max na pwede niyang abutan. Although medyo mainit, hindi naman masyado, okay? 75 kilojoules centimeter squared lang po ang heat energy dito ng dagat. Sa Japan Meteorological Agency, yan po ang pinapakita. So, landfall niya bukas po ng gabi or late Sunday evening or early morning ng Monday dito po sa may area ng boundary ng Caraga and Davao Oriental. So, yan po. So, yung Compostela Valley, Davao de Oro, Davao City ay magpapaulan po sa inyo dyan. Although, gaya ng sinabi ko, ang lahat ng ulan po niya ay dito sa may taas. So, itong areas nito ang posibleng magbigay ng mga ulan. Magbibigay ng malalakas na ulan. Although dito, may mga ulan din na pwede mangyari. Okay. Ito po yung global models mula sa Typhoon 2000 sa ating website. So, yan po. Yung pula, yan po ang European model. Ang kanyang tracking dito sa may Davao Oriental. Dadaan po ng Davao City. Lalabas din sa Buanga Peninsula at Southern Palawan within the next 3 to 4 days. So dito, within 48 hours sa Mindanao po siya. While yung American model ay dito po siya. Dadaan po ng Visayas, lalabas sa Northern Palawan. So kahit saan po siya dumaan, ang problem natin dyan is the rain. So ang probability ng mga ulan ay the whole of Visayas at Mindanao ang apektado. Okay. Ito po yung European model at American model ensembles. Pareho sila, identical. No need to discuss further. Dito na tayo sa rain forecast para makita nyo kailan darating yung ulan mula sa latest from the European model. Bukas po ng hapon, yan na po, papasok na po yung rainfall. Unang bugso ng rainfall ni LPA 91W or Kabayan if it will be upgraded by Pag-asa. Dito po sa Caraga hanggang sa Davao Oriental. Then, Sunday evening hanggang Monday morning,
buong bagay na po ng karga, Bukidnon. Although nakita natin dito, medyo clear naman po ang the rest of Davao region, including Davao City. Huwag nating kaligtaan na itong weather system na ito ay erratic. Isama na natin ang buong Mindanao. And then itong Visayas dito, paulan din po yan. Simula early morning Monday, so ingat-ingat po. And then midday Monday, December 18, buong Visayas apektado din. And northern parts of Mindanao hanggang Zamboanga del Norte. So, yan po. Tuloy-tuloy po yan hanggang Monday evening. So, kung titingnan natin dito, ang forecast, is damay na natin ang buong Visayas hanggang Mindanao ang magpapaulan dyan. Kasi hindi natin alam. Forecast lang po ito. May mga forecast kasi na walang ulan, tapos may ulan pa lang sa reality. So, idamay na natin lahat. And then by Tuesday, buong Palawan po maapektuhan po ng rainfall nitong si LPA 91W kung mag-develop pa rin siya dito dahil medyo mainit din dito sa may karagatan ng Sulu. So wait and see tayo, but it will bring lots of rainfall, okay, sa buong bahagi po ng Visayas, Mindanao at Palawan within the next 3 days, okay, Sunday, Monday, and Tuesday. So please take all necessary precautions. Dito po sa ibang parte ng Luzon, yung mga nagtatanong sa Bicol, ibang parte ng Luzon, sa Sunday, bukas po ng gabi, magkakaroon po dito ng parang slight shear line sa Kabikulan. So may maulan po tayo bukas. Actually, may nagsisimula na kanang ulan, pero pahinto-ito lamang. So most likely, bukas ng whole day, may mga on and off rainfall hanggang gabi na yan dahil sa shear line po at yung pag-approach ng amihan. At dito rin po sa may Cagayan Valley. So yan po ang pinapakita. Monday, magpo-focus po ang mga ulan dito sa may eastern sections ng Cagayan Valley, Aurora, Northern Quezon. Ito po yung rainfall accumulation. Ito yung total rainfall for the next 3 days hanggang Monday. So nakikita po ninyo na yung ulan talaga, nandito talaga yung bulk ng rainfall. Ang Caraga, ibang parte ng Davao region, Northern Mindanao area, ay makakaroon ng more than 100 millimeters of rainfall. Baka umabot pa ng 300 o 200 millimeters. Sana huwag umabot ng 400 but hindi natin alam dahil matataas na yung mga patak ng ulan. Pag sinabi natin sa forecast 100 millimeters, in reality 400 millimeters. Gaya ni Amang nung dumaan sa Bicol nung April of na ilang taon, yung 100 to 200 millimeters sa ulan sa Naga ay sa weather station natin umabot ng 400 plus millimeters, almost 500. So, ito-double natin yan lagi dahil sa ngayon panahon ng climate change, medyo tumataas talaga ang amounts of rainfall kahit kung ano sinasabi ng model. So, ito rin po ang Palawan. So, magpapaulan po yan. Ito po yung shear line, nakita ninyo. At eastern sections ng Luzon may mga ulan. So, mag-ingat po tayong lahat. Take all your precautions. Lalong-lalo na po yung mga naninirahan sa mga flood-prone areas. Kung pwedeng mag-evacuate, mag-evacuate na po kayo. And sa waves, yung alon, pwedeng umabot ng 4 meters dahil may kasama po siyang amihan. Aabot yan sa may eastern sections ng Mindanao. So, yung mga kababayan, especially pa na yung mga kababayan natin sa mga earthquake-stricken areas ng Caraga, mag-ingat po tayong lahat sa Surigao del Sur, Surigao del Norte, maghanap po ng magandang masisilungan, okay, dahil medyo malakas ang ulan. So, yan, take all necessary precautions lang po. At yung alon, pwedeng umabot po dito ng 3 to 4 meters. Pagdating niya sa inland areas, hindi na masyado, although expect pa rin mga 1 to 2.5 meters dito sa inland waters ng Visayas at northern and western Mindanao. Okay? Kikita naman po ninyo dito sa may taas, sa the rest of Luzon ay mukhang nasa 4 meters ang alon dahil po sa amihan. Expected na po yan. So, bawal maglayag. Mga small fishermen, mga small sea crafts dahil po delikado po sa dahil po sa malalaking pag-alon. So yan po ang ating pinaka-latest. I'll try to be back tomorrow. I'm sure mabalik po tayo bukas para ibigay ang pinaka-latest ito kay 91W kung maging bagyo po siya, bagyong Kabayan po yan, para ma-inform po ang publiko kung sana po ang tracking niya. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.
God bless po sa inyong lahat.